0.9, i-press ninyo yung corrugated, somehow may mo 0.8. Ang 1.2, i-press ninyo yung corrugated, somehow may mo 1.5. For example, for example, 0.9. I-press ninyo yung corrugated, naragyan na somewhere here. But, lahi man ang pag-fabricate sa roofing sheets na ka. If you notice, reach until 3.6 meters ang span sa itong roofing sheet. May variant, 5, 6, 7, 8, 9, and 12 feet na roof. At aside na, sa pa may, since you are familiar sa SIL, sa may specs para nanganig in procuring your GI roof sheet. Isa naman diri nakapalit og SIL. Nakapalit og SIL. Okay, nakapalit ng SIL. Okay, gina yung ato po natin. Gauge. 224. So if di mo magdag caliper, para to check na mahog yun na thickness yung ipalit. Some other ways, yun lang ibangon. So we have specific weight for specific length and specific gauge. Siyempre din, duhaon yung patong, kalas kayo na a certain length, no? So, upang suppliers na apoy 2 corrugation. So, sa book ni Pardo, na siya 1.5 o 2.5 corrugation. So, suraan na is kanila 1, 2.5. This is for the 2.5 corrugation. And 1.5 for the 1.5 corrugation. Okay? So, we have there an effective width. May pasabutan na. So remember your commercial size or standard width sa inyong roof sheet is kailangan ito 0. Corrugated 0.8. That's 0.8. 0.8. That's your width. But since you are going to overlap your roof sheets, na yung mga effective width nga i-consider. Ano? So if manotice nyo na reduce from 0.8, around 0.8, na i-move 0.7, if you're going to use 1.5, and 0.6 if you're going to use 2.5. Okay? So we're just gonna use that later on sa itong sample problem. So for the end lapping, so for example, kung ano yung roof, ang side lapping is paana direct. Diba? And in your end lapping is paana na. Okay. Tapos ang distance sa itong end lapping is mo range from 0.25 meters to 0.3 meters. Okay. And make sure underneath your end lapping, nag-end-lap mo sa roof, dok-dok, bumuhog ka rin. Bumuhog kayo. Ibuhog lang ka, dali, ano, umani ito. Hindi mo kayo nakadok-dok. Pag-wala, dahil. Sansangan pa man. Diba? Sansangan pa man. O, dali kami sa Berlin na. Asaya lang na, ang pilay. So, na-discuss na itong essential na mga i-discuss para maka-estimate ng mga roofing sheets. So first, determine the length of your purlins na along sa gutter line. Gutter line. And then, once you have that length, you're going to divide that length by the effective width. No? Depende kung saan side lapping, no? Whether it's 2.5 or 1.5. So
So, imong effective width, mag-change ko. Okay. So steps 1 and 2, ma-determine na nimo kung pila ka book roof sheet in a single row. Okay? So, last one. Familiar mo sa gable roof? Gable type roof? Anak siya. So, plan view ni siya. So, pasabot na ko from ang steps 1 and 2, ma-determine na nimo ang pila ka buok roof sheets in a single row. Mo ni usa ka row. One row. Since you have the length from step 1, which is the length of your purlin along the gutter line, and the effective width of your roof sheet. Suppose na kayo nag-overlap, kaya may lapping diha. May nag-lap. Number of roof sheets. Okay? That's only for steps 1 and 2. Now for step 3, determine the length of your rafter or top cord and choose the right combination. Combination sa inyong roof na length. Okay? So for example, nakita na ito na ay 3.6 meters, di ba? Or from 5 to 3.6. So what if 3 meters lang ito na? 3 meters. But take note, this distance is not the plan view distance. This is the inclined distance. So if we're going to look in this direction, mag-ana, kaning nga distance. Okay? Kaning nga distance. Plan view lang ito. Okay? So kasi basa niyo sa plan, diretso remove measure. Ano na yun? Naging kwarto, hindi matupad. So, since na-choose na nyo ang right combination, yeah, kung pila ka buok, duha ba ka buok pro, tulo ba ka, i-multiply lang ninyo inyong nakuha from step 2 and step 3. Then you have your number of roof sheets. Easy as 1, 2, 3. Simple as ABC. So, we also have other roofing accessories. Like I mentioned, no, lansangan pa man to sa purlins, may rivets. Hindi mo mag-rivets, manumber nails. Okay? So we have tables na might aid us to estimate your estimate. If manotice ninyo, na-discuss mo ni galing 0.7 o 0.6 ang ato ang effective width if 1.5 or 2.5 itong foundation respectively. Okay. So, anong nag-specify mo siya distance sa atong purlins? Distance siya. So, based on ikang pardo, if makita ninyo sa illustration, dapat walay lapping na walay purlin sa ubos. Nag-gets niyo? Walay lapping, end lapping, okay? To be specific, end lapping na walay purlin sa ubos.
So iyan na yung i-estimate nga if nga yung distance sa imong purlins, most likely may ikog yun ang end block. Okay? So, kani nga table, nag-atag po siya o number of nails or rivets or nails or rivets, umbrella nail or rivets. Per sheet, per sheet and spacing. Per sheet and spacing. So maybe we'll just have to directly go to the sample problem and just look back sa kanyang mga table. And now we have a roof. So you have to find the number of corrugated GI sheets and its accessories required if the side lapping is 1.5 corrugation. With a point pay meter and lapping and your purlins 2 by 3 or 50 mm by 75. Okay, so use a 0.8 by 2.4. I mean 0.8 na standard widths in yung okay. Saka mo na pag-solve. Can you picture this para if ato i-view back? Hindi ka kasi balik-balik. I think wala no. Mali lang sa tinagaling ko pinagaling. Yan na. Balik lang po. So supposedly wala di siya no? Eros na kayo si Marlo. Kasi itong first step, determine the length of your purlins along the nasa mga third line na. Nasa 40 meters. Doon sa malang length. 40 meters. Yeah. So sa ganito, step 2, Divide the length from step 1 step 1 by effective length. So kung sa mga ito i-divide na 0.7. 0. Asa pa tagi ka? 0.7. So 1.5 corrugation. 1.5 corrugation. So number of roof sheet per row 40.0 meters over 0.7 meters. So this is per sheet, di ba? Per sheet. Per piece. Na 0.8 by isang na lang din mo consider. Kailan ba ni? Sakto? Sarado. Third step. Huh? Third step. Determine the length of the rafter or top cord and choose the right combination. Determine the length of your rafter. So from this illustration, sa mga tawag length sa itong rafter. Or sa itong top cord. Sa man. Sa may legs sa itong rafter or sa itong top cord. Yes. 6. Yes. No. Yes. 6. Yes. Dili or dili yes answer gid mo.
Yes. 6. Maura mo siya na agad, no? So, 6 meters ang ato ang length sa itong rafter or sa ito ang top cord. Ilan kayo mo visualize na kay usara ka side, usara ka panel yun ba? Pero if you're familiar with roofs, paano may lugar na ring gutter, mga dali ang slope. So, naadali ang katong pasabot nga. Wala ipakita ang rafter nga element. So, that's 6 meters. Okay? So, kung sa man nga COVID commercial length inyong gamito, 3.6 hanggang 2.7. May mamay na ali ka. So, i-check na to, 6 meters ba na? 6.3. Malapas mo siya or di? Malapas siya? Dili. Dili, kaya overlap. Di siya malapas, kaya overlap. Pila itong overlap? I mean, pila end lap. End lapping na to. 0.3. 0.3. So, if 3.6 plus 2.7 minus pila ka po end lapping, mo na ang kato. Dapat mo equal siya sa imong leg. Hindi gani, cut yun mo na. Cut yun na ninyo. Pero at least, dili, ang inyong ipili nga leg, dili sa as kayo na i-cut ninyo kalas kayo. So all in all, for your roofing sheets, sa mga ordero. No? So, 20 sheets of 0.8 by 3.6. 20 sheets of 0.8 by 7 meters. Mo na inyong roofing sheets. Okay? See? This one ba? Sa'yo na no? Sa'yo naman. So, gable roof, no? Kato na sa example. Sa'yo na sir, gable roof from it. Of course. So, if na yung mga complications sa shape sa inyong roof, I think makatil na mo ano. So what if yung ano, yung roof line? White. Sa asphalt, hindi naman built of gutter. Yung all watershed. Diba? Ayun na kayang roof, no? Ayun na kayo. Sa mga tayong building, building lang na mo, kaya roof. So framing. Hindi mo pag-ibig truss. Hindi mo pag-ibig purlins. Para pag-ibig material para roof sheet. Yan na. Makaya ra. Kaya ra, wait. Ano ba ang shape sa roof? Pila ang roof sheets kinahanglan. Anyway, no, let's go back sa sample problem. Okay, so we have 20 sheets. Okay? Expected na to, kaning one row of 20 sheets covers your 14 meter length. No?
Now, I'm going to modify the question. I'll modify the problem, revise na to. Kung ina-estimate ni mo, 1.5. Pero ang ibuhat sa karpintero, 2.5 corrugation. Pila ang opening? Sabta yung problem. Sabta na ang problem. So, na-estimate ni mo is 20 sheets per row. Okay? And since 1.5 man yung i-assume na side lapping, pero ang ibuhat sa karpintero o sa trabahante, 2.5. So, lagi tayo opening na. Mas kadako ang opening. Try to compute. Try to compute. Ang answer yun, naara dito, sige tagara. Try to answer. Sige man lang sa discussion. Try mo. Para po matry sa pass sa subject. So again, no? So you have 20 sheets in a single row because you assume a 1.5 corrugation. But then what happens sa side is 2.5. 2 meters ang opening. Luhuya sa kwarto ano. So that's nga na ka-importante na dapat ma-align ang inyong estimates kung saan ay tapos sa side. Okay? So pila na doon ang corrugation? That's pila na ang corrugation. Dali ra kayo na masayo pagkabante ang 2.5, 1.5. Dali ra masayo. Pero ang opening na to nga 2 meters ba? Yan sa na pagbuwag 2 meters. Ha? Effective width for a 2.5 corrugation sa nito. 0.6. May pila ka sheets na to. 20, di ba? 20 sheets. So we have 20 sheets per row. Okay? And the effective width for a 2.5 corrugation is 0.6. 0.6 times 20, 12 meters. And ang framing na to, pang 14 meters. So, yan na. Dapat mo inside in yung estimate ang execution sa side. Same lang good na sa kuhay, sa masonry po, di ba? Ang thickness ay mag-assume is kaning. So, kung ako'y mong ikwenta sa pila ka sapo nga sinito, no? Kung balas, pero gibuhat sa side, mas baga-baga. Huwag na lang ka nga kuwang. Kana kung di ka mo take yung contingency. So ang rivets, number of rivets, or let's just say number of umbrella nails atong gamiton. Pila man ka umbrella nails ang atong kinahanglanon para sa pag-install. Ha? Pila man? Pila to ato ang 3.6 na, di ba? 26 na nails per sheet. Unya, pila man ka sheets ato ang 3.6 meter nga leg? How many sheets atong na-order? 20. No? So, sa to pa, 20 sheets times 26 nails per sheet. So we have pila? 560, 500,
520. Okay? This is only for 3.6 na length. So how about your 2.7? Sila man ka, kila ang multiplier na ito gamiton? 22. 22. Sila? 40. 4. 40. So all in all, sila? So 960 nails. 960 nails. Yan, saan mo niyo pag-order? Ha? Mato mo sindahan. Papalita ko kung 960 nails. So, saan mo na ito convert? Umbrella nail. Divide by Umbrella nail. Or pwede sa roofing nails. Pwede sa rivets. divide by At kuwan lang, kanang roofing nails lang. Same naman gyapon sa umbrella nails, 120. 8 kilos. So, saan man yung 960 na to? Divide sa... Divide ko na 53. So, 960 pieces of umbrella nails divided by 120 pieces Per kilo. per kilo. Okay? So, pila naman? 8 kilos. 8 kilos. 8 kilograms. So, kasi siya, ano yung mga GI ang first strap for your purlins. Matapos hardo, may magamit sila na kay strap ang purlin. So, naghatag na siya daan ng size 2.5 by 22.5 centimeters. Yung kanina purlin sa ganito. 2.5, so on and so forth. Tapos sa Osaka, GI sheet, 384 kabuhong yung kani. Is there a way to confirm this value? 384? Is there a way to confirm? Ilagay ito yung standard size or commercial size sa ito ang plain GI sheet. 0.9 by 2.4. We have the whole area for your one plane sheet. And then you have the size of your try it out to divide. So, kung abot lang 84. Check ra. Sa usa ka GI one plane GI sheet, let's say for example 0.9 to 2.4, kung kana daw nga size imuhang i-consider kanang 2.5 by 22.5, 384 ka buhok na ma-produce na. Welcome, akong i-ask if is there a way to confirm that, to verify that it's indeed 384. Aba? Convert. Convert to meter. Five.
84. Time to check. Ha? 384. 382. 84. So, gigamit ani kay safety. Rivets may consider ani. Rivets. Rivet oil. Yeah, rivets 180. Questions? Questions? Ayun, Rano. Challenge. Okay. So, in a 1/4 sheet